Mukhang mapapalaban na naman ako dito sa lamunan. Kasi ang dami kong ulam. Ang daming sponsor. Kanin. Samin. Tapos, ayan, Desantes. Humba. Diba? Lamon. Lamon na naman. Lamon. Sarap. Yummy. Sponsor na uli. May sponsor na naman ako uli. Dami. Sarap. Umpisa na. Umpisa na ang laban. Mbak. Sarap. Sponsor ulit. Laban sa sibukan. Ang bilis na ano. Hanggang 5 minutes lang yan kahit. Abot na ako ng 7 minutes na ma-upload.
Mmm. Mmm. Salamat sa sponsor. Ang naka-addict talaga tong luto mo. Mmm. Ba't ka nakapasok? Pinalabas kita. Hmm?